apay sa inom, galvante kiking sa inom, hisong gwalzo na tau pa ng hang bekhi, mote kin tim bekaki, na to chuk tia soi, kupite kim pot pai soi, kupitim tim bekaki, sakolte apai sa inom, galvante kiking sa inom, hisong waso na tau pa ng hangeki. Nakatabeklo, kamakatunsonin, nakatabeklo, waso na kamuhi, kakaptaman hilong, garwanaman hilong, nakatabeklo, hijang katunsonin, tagong na ang hilong, pilnasyan na ang song hilong, neglelante at itinman hilong, humumpitin tau pahangin, Tuhan sa mente ng ori, napakasolong, hungkasolong dinhi. Taguhan na ang ilong, taguhan na ang ilong, pilnasyan na ang song ilong, neglelante at itinman hilong. Humumpitin tau pahangin, Tuhan sa mente ng ori, napakasolong, hungkasolong dinhi. Hadelay taguhan na ang ilong, taguhan na ang ilong, pilnasyan na ang song ilong, neglelante at itinman hilong. Humumpitin tau pahangin, Tuhan sa mente ng ori, napakasolong dinhi. Nakatabeklo, kamakatunsonin, nakatabeklo, waso na kamuli, kakataman hilong, garwanaman hilong, nakatabeklo, hijang katunsonin, nakatabeklo, kamakatunsonin, nakatabeklo, waso na kamuli. Amen. Hallelujah. Nang matungang kingaw ngay tau pa, kalamen naw ng mahiti tau pa. Hallelujah. Hijang katunsonin, nang tohong umkom kahimalaw kayin, napasyan kay malungkiakin ng gong takaw saktin, bita kong huin kading nakutaklam to kong hon kya ding hi, tau pan hong chi ai man kay lung wangin ong ni.
manong kamtiam hindi uten alte. Tunin ilung gim na ilaw na te hem pero ito pa kamtiam to hen ya te. Ito pa kamtiam to hen na Taklam to tông pa khun bet na be khon hallelujah hallelujah tông ma nung jam ngai tông ma o katun ngai dai lo ka ma ban wa o ka phut khap di kem pe wo zong nang manung so sak khin na hi manin lung jamung tông ma nung sep sak na te hang in lung jamung tông ma na min siang chong pa to yung tông pa to na sang pen min chan na sang pen nang maung piang tông pa tu zing sang in himun panin lung sim ki tua khomin nang maung lian sa khomung to pa o Jesu min to nang ma khusungam ki apung to pa basian